Dr. Florentino C. Doble Memorial Hospital. Ang ating mga rural health unit kasama ng mga barangay health centers nang sa ganun ay mas marami pang botolenyo ang matulungan. Patuloy pa rin ang pamamahagi ng libreng bitamina at maintenance para sa mga senior citizens na inihahatid mismo sa kanilang mga tahanan. Tuloy-tuloy rin ang pagbibigay ng serbisyong medikal, burial at pangangailangang pinansyal ng libreng mga gamot sa ating mga kababayang nangangailangan na tinutugunan ng Daddy O Action Center. Ramdam na ramdam ang serbisyo at kalingang hatid ni Daddy O sa bawat pamilyang botolenyo. Kaya naman, ang ating lokal na pamahalaan ay nakapamahagi na rin ng mahigit na 8,000 educational kits para sa ating mga mag-aaral sa elementarya at daycare centers at karagdagang 1,000 educational kits para naman sa mag-aaral ng Baitan o Eastern Barangays. Ipinagpapatuloy ang pagbibigay ng scholarship grants sa ating mga mag-aaral na botolenyo at cash gifts sa ating mga magsisitapos kakolehiyo ng may mataas na karangalan. Pinagpatuloy din ni Daddy O ang Rice Subsidy Program na umani ng paghanga at pagkilala sa buong bansa na kung saan tayo ay nakapagbahagi na ng mahigit kumulang na 2,000 kaban ng bigas para sa mga pamilyang botolenyo. Sa pamamagitan ng Rice Subsidy Program ay nakakabili ang ating mga napiling kababayan ng 6 na kilong bigas sa halagang 100 piso. Pinapalakas din ng ating pamahalang lokal ang industriya ng turismo. Sa pamamagitan ng ating Municipal Tourism Office ay naiorganisa ang ilang mga grupo para sa pagsasaayos sa programang turismo gaya ng Botolan Resort Owners, tours at ng ating pasalubong center na formal na binuksan para sa publiko noong Oktubre. Sa tulong ng Department of Industry ng Zambales, ang pamahalang lokal ng bayan ay nakibahagi sa trade fair na ginanap sa SM Mega Mall Convention Center noong Nobyembre. Kamakailan lamang ay inaprobahan na ni Daddy O ang pagsasaayos ng trail papunta sa Mount Pinatubo. Sa tulong ng pondo mula sa Department of Tourism sa halagang 10 milyong piso, ay gagawa ang bayan ng Botolan ng mga signage at mga daan para mas papadali ang biyahe ng ating mga bisita patungo sa ating mga destinasyong pangturista sa Baitan. Ivy Marcos. Ayan. Para sa Facebook, yan po, hanapin natin Senator Ivy Marcos. Sa YouTube naman, Ivy Marcos. At sa TikTok, Senator Ivy Marcos. Yan. Sa lahat po ng mga programa po ng ating Super Ate. Ayan. Check niyo po lahat ng ating mga programa niya. At pinupuntahan po sa buong Pilipinas. Check sa lahat ng projects niya. Para updated po tayo sa lahat ng mga ganap sa buhay po ng ating Super Ate. Pakilike po sa Facebook, Senator Ivy Marcos. Sa
Sa YouTube, Ivy Marcos. At sa TikTok, Senator Ivy Marcos. At syempre, sa lahat din po ng updated projects ng ating probinsya, nandyan po at susundan po natin lagi ang Ama ng Lalawigan ng Zambales. Ang kanyang official page, nandyan po sa lahat ng mga programa ng buong lalawigan. Sundan po natin Zambales for the people. Ayan. So maya-maya po lamang sa lahat ng masisipag at matatalinong estudyante ng bayan ng Botolan, makakadaupang palad po natin ang ating ate, Ivy Marcos. So mamaya pagsalubong natin sa kanya, bigyan po natin siya ng isang masigabong palakpakan, tuwang palakpak, halakhak para po sa pagdating ng ating super ate, Ivy Marcos. So kailangan mamaya masigla po tayong lahat, Bawal po ang pinanganak sa sama ng loob mamaya. Kailangan masaya tayo lahat maya-maya sa pagdating ng ating super ate at syempre ang ama ng pagsiservisyo ng lalawigan ng Zambales, Governor Hermogenes Idiher Ebdani Jr.
Sana mapansin lahat yung mga kailangan namin, kailangan na tulong. Everybody's happy and it's a nice surprise. Asal po, Senator, ay tulungan po kami sa immigrants. At dito na naman kami para tuluhin kayo. Mukha naman marami na yung papel na dala-dala ninyo. Sana makakasin ng kaunti itong AX dahil alam natin na 5,000 pesos para sa 1,000. ₱5 million para sa bayan ng San Miguel. Mayor, Vice Consul, mahaba na kayo, pagkabulan na lang ng mga hindi kasama sa DSWD. PCS! Ayan, very good. Lakas nyo malaktak. Sip-sip pa mo. Marami talagang tinamaan. Talagang nadali tayo. Pero bago na, gusto ko muna magpasalamat. Pinapaabot ng aking pamilya. Ako kasi yung panganay ko. Ng nanay ko ang buong pusong pasasalamat sa lalawigan ng Aurora sa inyong suporta. Nagdala ako ng konting tulong. Konti lang, hindi sapat sa lahat. Mas maraming solusyon kaysa sa problema. Ay, may solusyon. Ay, hindi po, may solusyon. We're very lucky. I'm so happy. Swerte talaga. And tignan natin kung maitutulong natin. Nagdala po kami para ipamigay ngayon ang DSWD na 15 million pesos AX. Bahala na si Mayor kung paano i-distribute. Sakit naman ang problema. Everyone starts getting infectious disease. So kailangan mas masustansyang kakainin at yung DOH dapat mag-bolt in ng mga gamot lalo na sa mga bata. Naawa naman ako sa mga mami at mga lola, kaldero pang dala, hirap na hirap dyan sa kitchen. Maupay, makulong sa inyong matanan. Ito naman yung salita niya. Andito ko para makita at makatulong ng kaunti. Kasi wala kayo sa listahan, parating naririnig yung mga paligid ng mga probinsya kung saan napakagrabe ng pinsala, napakadaming patay. Bago ang lahat, napakaswerte natin, magaling kayo magdasal, tayong lahat ay buenas kasi buhi ang tanan. Ako kay Mayor Ahong na sa susunod, hindi na ako mag-Indian. I told him that I promise the next time there's a meeting, I will be here. Konting gulay-gulay galing sa norte. Alam po ninyo, yung mga gulay namin, hindi naman nabebenta. Dito naman, pagkamahal-mahal. Kaya binagsak ko na rito sa gentry para sa inyong lahat.
At mga sirang bahay, bibigyan rin ng pera para i-repair. Ngunit sa kabila ng lahat, sabi ng lola ko, mas malawak ang langit kesa sa lupa. Mas maraming solusyon kesa problema. I need solusyon. Diba? Okay, magbibigay tayo ng 3,000 each para sa 1,000 beneficiary. Kaya, eto tayo sa araw na ito, and I'm delighted to be with you. It's an honor and a privilege to be giving not cloas this time, not random bits of paper signifying shares in a mysterious company, but more importantly, an actual title. Sa ating mga anak, thank you very much. It's a really happy birthday to be here. Ako kasi yung chairman ng DSWD sa Senado. Pati yung budget nila, i-defend ko on Monday. Hindi rin marunong sumayaw. All the 47 girls who are here, congratulations for being here and grabbing your second chance. At alhamdulillah, nandito tayong lahat sabay-sabay sa ating birthday. Ang sabi nila, kapag birthday daw, hanapin mo at gawin mo lahat ng gusto mo. Iba ang hangin, iba ang ilaw, iba ang atmosphere. In Misamis, in Cagayan de Oro, you have been with us, right behind us all along. These are the highlights of Senator Amy Marcos's third year in office as Senator of the Republic. As of June 2022, she has filed a total of 478 bills and 162 resolutions, of which 72 were enacted into law, making her one of the most prolific lawmakers of the 18th Congress. Some of the significant bills sponsored, authored, and co-authored by Senator Amy that are now part of the laws of the land are the COVID-19 Benefits and Allowances for Health Workers Act, the Anti-Terrorism Act of 2020, amendments to the Public Service Act, amendments to the Foreign Investments Act, the Marawi Siege Victims Compensation Act, and the FIST Act, or the Financial Industry Resiliency Against the Pandemic, among others. Senator Marcos's pet projects and advocacies are geared towards livelihood opportunities and job generation, food security and low prices, as well as health and nutrition services for the underprivileged. Aimee Kadiwa, Aimee Kalusugan, Aimee Trabajo, Aimee Lungay, and Aimee Kabuhayan continue to provide assistance to our fellow citizens across many parts of the country. Her concern for the youth are manifested in her support for the Heart Warriors, who are mostly children with congenital heart problems, and the Young Farmers Challenge, which aims to entice young entrepreneurs to go into innovative agricultural endeavors. The Senator's office also conducted relief operations for earthquake and flood victims in various parts of the country,
handing out food packs, health kits, blankets, and mattresses to victims of calamities staying in evacuation centers all over the archipelago. Halfway through her term of office, the indefatigable senator continues to create solutions to the country's long-standing and most recent challenges through analytical and responsive lawmaking that has become her trademark. Among her priority bills for the 19th Congress are the Emancipation of Tenants, a National Resiliency and Disaster Management Authority, a Water Resources and Management Authority, and a new omnibus election code. Under the new administration of her brother, the president, Super Ate ng Pangulo is on a mission to help lift the country from the ill effects of the pandemic through her legislative measures and personal advocacies. For Senator Aimee, ang bawat problema ay may solusyon. Ay may solusyon. Sa yaman at kultura, sinong di mahahalina sa yumimo't ganda. Sa may gitnang Luzon, may lalawi kang bugad ng ligaya. Tiyak maaakit ka sa Balenyo, pinagpala ka. Tulad ng ating sweetest
Domacena, Christian Aris Domicilia, Janil Domil, Shane Marie Dominado, Romeline Dumulot, John Emerson Dumulot, Arvin Dumulot, Kerr Brian Dumulot, and Jeric Dumulot. Maaari lamang po kayong pumunta sa table number 4 ngayon na po. Maraming salamat po. Okay, thank you, Miss Marie. Partner, Ayan. nandito na ang ating pinakamamahal na Vice Mayor ng Bayan ng Botolan, Honorable Vice Mayor Doris Daria Latines. Palakpakan po natin. Yes. Okay, sige nga, partner. Magtrabaho ka. Ay Ayan, good morning po sa lahat ng mga nandito ngayon, umaga. Yes, good morning po. Ayan. Yan nga sinasabi ko eh. Oh, ikwento mo, Sir Albert. Ikwento mo. Mag-practice po tayo kasi may yan po ang ating mahal na Senadora, Amy Marcos. Ano po? Kaya mamaya po, pagka sinabi namin, pag may problema, ang sagot po ninyo, Amy, solusyon. Ulitin natin. Practice. Pag may problema, Amy, solusyon. Ayan, dapat malakas. At syempre, nandyan na po ang ating mahal na mayor po ng Bayan ng Botolan, Sir June Omar C. Epdane. Yes, palakpakan naman natin. Mga estudyante, marunong ba tayong pumalakpak? Parinig nga ako ng isang malakas na sigawan na may kasamang palakpakan! Uy, yun! Ayan! Lakas! May ganun ka ba sa IPA? Na? Ha? Sa talagay mo, mas malakas ang sigaw ng iba sa bayan ng Botolan? Mas malakas ang Botolan! Ayan, tignan natin ha. Sige, partner, yung yell natin kanina, yung sabi mo? Pag may problema! Nako, mahina. Mahina, solusyon niya. Ulitin natin, partner, ulitin natin. Siyempre, practice lang. Pero practice lang yan. Practice lang. Hindi. Pag may problema! Amy, solusyon! Yan, syempre. So maya-maya, mga kasama na po natin sila. Dapat lahat tayo, ha? Yung feeling na makakatanggap ka ng 3,000 ngayong araw. Yes. Pananalo ka ng cellphone ngayong araw. Yung feeling na mag-uwi lahat kayo ng food packs na mula sa ating mga governor. Yung feeling na mag-uwi din kayo ng kalahating kabang bigas. Dapat ganun kasigla. Ha? Yes. Yapo malak. Ay. Ulitin natin. Pumalakpak lahat ng gustong manalo. Yun. Sa mga Ilocano po. Yes, partner. At naniniwala po ako dito ngayon. At swerte ngayong umagang ito. Yan! Siyempre, huwag natin pong kalimutan mag-like, follow at subscribe po sa ating social media accounts. Super Ate Amy Marcos para maging updated tayo sa lahat ng mga projects ng ating napakabait na Super Ate Amy Marcos. Sa Facebook po, Senator Amy Marcos. At sa YouTube naman, Amy Marcos. Sa TikTok, Senator Amy Marcos. At syempre, kung updated naman kayo sa lahat ng mga programa ng ating mahal ng paglilingkod sa lalawigan ng Zambales, i-follow, i-like nyo po ang Zambales for the people. Yes, and of course, we would once again like to acknowledge the Mayor of Botolan, Sir June Omar C. Epdane. Ayan. Oh. Sige. Maya-maya po lang nandito na ba si Darcy? Okay. Oo. Pwede natin siguro Habang natin, palagay na ating mahal na gobernador,
Yan. Sige naman. To the office of the governor. Yan. Ladies and gentlemen, Mr. Albert Aquino. With the main tune of the orchestra. Ba't masaya? Piniling po yung mga punong barangay. Kasama po natin ang aming co-mayor para kumalubos sa lista nito ay Marcos at ating mga Something more. My baby, what we are say. Check. Wala pa. Alright. Okay. Partner, ano ulit yung practice natin pagpasok dapat? Okay. Dapat magsisitayo po silang lahat at papalakpak siya. Partner, ha? Pag may problema, alam nga namin na. Oh, laging ganun na. Ulitin natin, pag may problema, para wala nagsilusyon. Okay, ulit na. Pag may problema, pagdawin na po. Marcos, sila nila Pares, sila nila Dada, Dada,
kailangan pag lumabas sa pagpasaya. Sintang tayo mo ay like kapag sa panas is panas na LGU Butola, LGU Butola. Maraming salamat, sir. Panoodin niyo po kami ngayon sa LGU Butolan. Tayo po ay sa LGU Butolan. Okay. So, mayaman. Oh, yun. Without bakit po kayo fans? Okay? Maguli po lahat ng nagtawag ng food bags, food sa ating siyempre, isa sa inyo kung ang PPIs, right? And siyempre, dalawang po tayo bigas at ang napakaswerteng maguli naman ng cellphone. Yan po ay atong sa atin ang ating mga pagkakunya at ama dalawang Pilipinas Governor Dennis Iker and Danny Jr. Siyempre, taas-taas yun ang po ang energy ninyo para po sa mga naman ang lahat. Malapit na pong dumating po ang ating mahal na Senadora Amy R. Marcos. Wala po tayong gagawin ngayong ng hali para mapasok po ang energy pagpasok po ng survey para po itakuan. Swerte po tayo. Sana araw-araw po may ayuda ang lahat ng mga estudyante dito sa bayan ng Butolan! Yan. Yes. Ito po ay makakagawin ng bayan ng yes, sa mga staff natin, alisin ang tensyon, kaway-kaway! Don't worry, be happy. Yes. Yes. Ready daw namin yung tugtog sa Senator Amy, no? Tugtog na daw namin.
Dito na po ang nanay ng bayan, Nanay Jean Manikin. Tumayo na po tayong lahat at salubungin po natin. Hey! Amen! Yan! At saan na po ang ating kasama sa senador? Okay! Uligin na natin! Amen! Ayan! Nakasama na po natin! Nandito na po ang ating pinakamamahal na ama ng Lawigan ng Zambales, Kagalang-galang Hermanes F. Danny Jr. At ang ating super ate ng Bansang Pilipinas, Senator Amy Romualdo Marcos. Maligayang pagdating po sa bayan ng Botolan at sa Lalawigan ng Zambales. Kasama din po ang ating pinakamamahal na Mayor, June Omar C. Intanes, Vice Mayor Doris Daria Ladines, at ang ating Congresswoman, Nanay B. Manikin. Bigyan po natin ng isang palakas na panampakan na may kasamang sigawan! Pag may problema! Ay, bayan ng Botolan! Sigabong panampakan!
hindi na natin pakakahabaan pa. Para po sa welcome remarks, akin po tinatawagan ang mahal na mayor po ng Bayan ng Botolan, Mayor June Omar C. Emtane! Magandang umaga sa inyo lahat. Inatok pa kayo. Magandang umaga. Okay. Magandang umaga po sir. In behalf of the Governor of Zambales, Governor June Emtane, Nanay Bing Maniquez of 2nd District, my presiding officer, Tara Lediles, so board member Luigi Ragacho at saka si PD Pangan po, nakasama natin. Pwede po natin pakibigyan naman ng masibagong palakpakan din. At sa magandang welcome po, Senator Amy Marcos. Kaya po para talagang makausap nyo na ating guest ngayon. Ladies and gentlemen, let me introduce to you the Senator of the Republic of the Philippines, Senator Amy Marcos. Maraming salamat. Palakpakan yung ating banda, Emtane Orchestra. Nako, talaga naman kakamuha ng edad. Ba't alam niyo yung bagong lipunan? Dekada 70, memorize nila. Bakit kaya? Maganda nga po sa inyong lahat. At naliligaw ako at napakadaming camera. Pwede lang nga umusad konti. Gusto ko makita yung mga mukha ng ating mga mag-aaral. Ayan. Talaga naman sa Botolan, marami pa lang naggagandahan at nagkakwapuhan. Gusto pala rito. Dapat lang kasi bumalik na ang tag-init. Bumalik na ba ang jowa mo? Yan ang kwento. Ba't ang lalim ng hugot nyo? Ano ba? Talaga naman. Kasing tamis ang pag-ibig niya ng mangga sa Zambales. Totoo ba? Maraming pasaway na taga-agriculture sa animal ek-ek. Ayan. Hindi, biro lang. Maganda nga nito, masaya. Gutom ka na, kapatid. Ano na, mga gutom na kayo, pinakain kayo ni Gob? Ayos, di naman kayo nag-aalog. Kayo talaga. Pero, suwa ako makapili kayo lahat. Andito si Mayor Omar. Palakpakan po natin. Ang bunso namin, bunso siya eh. Yung bunso namin sa Ilocos, siya rin yung nag-gobernador. Malalaking tao yung bunso, ewan ko ba. Pagkatapos, ang Vice Mayor natin, Doris Ladines. Ayan. Yung Mayara, forever and ever, na kongresista na ngayon, ang ating minamahal na Congresswoman Doris Manigi. And last but not least, ang pinaka-bonggang governor na siya rin ay general at lahat na June Emtane. Kompleto ang kapulisan dito, PNP Director Pangan, PNP RD Hidalgo, at lahat pa ng mga PNP. Natuwa naman ako dyan na sumalubong sa akin ang Samahan Ilocano. Ayan, palakpak po natin na ipagmapigal ka na kayo amin. Kaya syempre, at 20 grupo tayo, ang ating mga DSWD Swani Avion. Ayan. Mahina ang palakpak. Hindi kayo marunong eh. Alam pa ninyo, yung pera na ibibigay galing sa DSWD, tapos hindi kayo sumisip-sip. Eh, paano ba yan? Palakpakan ulit, DSWD! Ayan, kayo talaga. Swani Avion, sip-sip pa more. Baka madagdag
Grabe, ganyan. Tuwa na ako makapili kayong lahat dito sa Botolan. Alam ko naman na talagang puro agriculture ang hanap buhay natin dito. Pero bago tayo magkwentuhan, nais ko muna magpasalamat kasi may hugot ako dito sa Santa Cruz, nanggaling ako doon. Iba, sabi nila, leave the best for last, Botolan. May hugot po ako sa inyo. Dahil ganito yun. Nung tumakbo ko, nung 2019 bilang senador, akala ko mananalo ako sa Zambales. May Ilocano, may magsasaka. Andyan si Governor Ebdane. Andyan silang lahat. Tulong-tulong. Abay, tinitignan ko yung boto ko, nalo ako na. Wala. Number 7, number 8, pababa ng pababa. Nung bandang uli, bigong-bigo ako dahil muntik-muntik nang pumasok sa isang dosena. Kaso, laglag pa rin sa number 14. Aray, para kang muntik na kayo nagkatuluyan, nabitin pa. Kaya eto nga, trying hard po ako dito, sa inyo, dito sa Botolan. Di ako nawawala ng pag-asa. Sabi ko, ikampanya na lang natin ng maigi ang aking kapatid, si Bongbong, at tunay nga, bonggang boto ni Bongbong Marcos. Maraming salamat po. Okay, maraming salamat. At ako'y nagpapasalamat. Kayo talaga, tingnan talaga, oh. Baka sakali madagdagan, hindi. Biro lang. Ayan. Maraming pasaway dito, promise. Pareho tayo. Nako, talaga naman. So maraming salamat sa inyong boto para kay Bongbong at Inday Sara, ang ating liderato ngayon. Thank you very much. Alam po ninyo, tuwan-tuwa ako kasi maraming mag-aaral ngayon. Ako dati ang nag-umpisa ng kabataang barangay na sa ngayon ang tinatawag ay SK. SK po. At ngayon, itong SK, may iba yata sa'yo na sumali rin sa SK. Sa SK pa rin ako, sanggunian, katandaan na lamang. Pero sige pa rin, at tumutulong pa rin sa mga mag-aaral. Alam po ninyo, pinasukan ko rin yung mga gusto natin sa musika, yung Metropop. Kung may naaalala kayong mga kanta katulad ng Anak, at iba pa, kay ganda ng ating musika, yung mga lumang tugtugin na uso pa hanggang ngayon. Yung Nossi Balasi, lahat yun. Nung panahon namin yun. At ako yung producer din ng iba't ibang sine, kaya mahilig ako yung Himala ni Nora Honor, Oro Plata Mata, yung mga classic Filipino films. Kaya yung mga mahilig dito, yung Made in Malacanang, pati yung Martyr or Murderer, yung tungkol sa pamilya Marcos, yun din ang ating ginagawa para yung kikitain ay pupunta sa Nutriban. Sino ba nakakaalala? Nung malalaking tinapay, nung panahon ng tatay ko, na ayan, nagkakabistuhan ng edad. Okay, ang ating mga lolay. Ang mga lolay na nakakaalala ng malaking tinapay sa elementary na may kasama pa nakatak na gatas. Clean, di ba po? Ayan, tignan ninyo mga oldies but goldies. At eto, ibabalik po natin ang Nutriban bilang tulong sa ating mga kabataan. At syempre, alam po natin na napakahirap ng dinanas natin ngayon, itong nakaraang 2-3 taon. Anong ginawa ninyo? Nag-hybrid kayo, nag-remote kayo, mga bagets? Paano kayo nag-aral? Nahirapan kayo? Ako hirap na hirap yan sa hybrid na yan. Talagang nakikinig kayo ng maigi. Kahit paano. Galing naman ninyo. Ilan dito ang talagang mag-graduate na? Taas ang kamay. Sino mag-graduate? Walang balak mag-graduate. Hindi magtatapos. Isang gulay at kalahati. Sino mag-graduate? Promise. Sabi niyo yung agriculture ga-graduate. Ayan, palakpakan. Pero bakit nagdadalawang isip parang hindi siguradong mag-graduate? Wala pang finance, tagilid pa kayo.
Takilid. Aray ko. Okay. At sino naman yung third year? Ang ingay kaya nyo. Sure na sure yata kayo. Tapos na ba finals? Wala pa, di ba? Eh, ba't ang yabang na natin? Ayan, full of confidence. Gusto ko yan. Laban lang. Ang second year. Sino ba second year dito? Walang tilian. Ayan, second year. Tapos, sino yung kapapasok ng first year? Mahaba pa, huwag kayong ganyan. Ay, nako, talaga naman. Pero nakakasuha kayo kasi kahit pa paano pinagpilitan na makapag-aral, makapagtapos. Congratulations sa ating mga mag-aaral, ang inyong mga guro, at sa ating mga magulang. Napakahirap ng panahon ngayon, di tayo sigurado. Maganda yung mga inaral ninyo, meron education, may English, nakita ko may agriculture. Yung mga agriculture, narinig na ba ninyo yung contest ko? Ikatlong taon na to, may tinatawag na Young Farmers Challenge. Kung wala ka pa 30 anyos, pwede kang makilahok at may grant ng 50,000 pesos hanggang 100. Kaya sumali po kayo at siguradong may mapapala tayo ng mga bagong produkto, bagong ani, bagong proseso at lahat digitized na sana. So, ayan. At nandyan din ang ating mga young artists at kung sino yung mahihilig na gumawa ng kanta, gumawa ng sine, may chance na rin tayo. Dahil alam natin, umpisa pa lamang ang eskwelahan, pagkatapos niyan, kailangan pa magtrahanap ng trabaho. Eh, itong panahon ng pandemonyo, talaga naman napakahirap maghanap ng trabaho, hindi ka nakakasigurado. Kaya dito, sa Botolan, alam ko lahat agriculture, di ba Mayor Omar? Agriculture, lahat ng inuuwian natin. Kaya baka naman itong mga sinasabing pasaway dyan na taga-agriculture, kayo naman talaga ang kinabukasan ng ating mga naghihikahos na mambubukid at mangingisda. Kaya eto nga, nabalitaan ko na maraming kinakailangan. Baka gusto ninyong sumali sa Young Farmers. Isa pa, meron rin akong ibang project na sana pag-usapan ninyo ni Mayor Omar kung ano ang ninanais ninyong gawin dito. Dahil kinakailangan natin ng livelihood ang ating kababaihan, OSCA, EFSCA. Mag-usap-usap kayo kung ano ang magandang hanap buhay na karagdagan. Kasi alam naman ng mga nanay, sa presyo ng mga bilihin ngayon, talagang hindi kakasya kapag iisa lang ang pinanggagalingan ng pera. Pag isang trabaho, isang sweldo, isang bukid, kakapusin at kakapusin. Kaya kinakailangan maghanap tayo ng hanap buhay kung nais natin yung linga dito sa Botolan, yung mga candy na linga. Baka naman gusto natin gawing candy, gawing processing. Pagkatapos nun, may packaging, pwede rin naman yung rice at yung iba't iba pang mga gulay at kamote na tinatanim dito. Lahat yan i-process, i-package, at baka kailangan ninyo ng delivery van o di kaya cold storage. Kaya mag-usap-usap po tayo, mag-iiwan ako kay Mayor Omar ng 5 milyong piso para sa kabuhayan dito sa Botolan. Okay? Pero siguraduhin ninyo na talagang kikita at lahat ay mabibiyayaan. So sa inyo lahat, alam po natin na ito pa lamang ang umpisa ng ating pagsasama. Tuwan-tuwa ako mabalik sa larangan ng mga eskwelahan, sa antas ng tunay na bagets, ayan, pagpipilitan talaga. At nais kong makatulong na hanggang makapagtrabaho kayo, hanggang makakuha ng maayos na sweldo o kinikita at makatulong sa pamilya, hindi tayo magbibitiw, walang iwanan. Kaya sa dami ng problema, marami pa rin hamon sa hinaharap, alalahanin nyo, mas maraming solusyon kaysa problema. I mean solusyon. Ay, may solusyon. Kayo sa Botolan, dito sa Zambales, ang tunay na solusyon.
Maraming salamat! Mabuhay ang lalawigan ng Sambales! Mabuhay po kayong lahat! Ayan, napakinggan natin ang mensahe. Ha? Ay, solusyon. Napakaswerte niyo po. Lahat ng estudyante ng PRIPSU, 3,000 piso bawat isa. At nag-iiwan pa po kay Mayor ng 5 milyon para sa livelihood na mapag-uusapan kung saan gagamitin. Kaya ano na pong sabi natin? I need... Isa pa, I need... solusyon. Yan, gaganapin na po natin ang seremonyal ng pagbibigay ng tulong na para sa ating mga estudyante ng PRIPSU Botolan. Sa pangunguna po yan ng ating ate ng Bansang Pilipinas, Senator Amy Romualdez Marcos, ang ating pinakamamahal na gobernador, Kagalang-galang Hermogenes Edeher Dani Jr., ang ating Congresswoman Nanay Bing Malikis, Mayor Jun Omar Eldane. Kapiling din po natin, Board Member Lugil Ragaggio, at ang Mayor ng Bayan ng Santa Cruz, Mayor Marty. At kasama ang sangguniang bayan ng Santa Cruz. Nandito po. Welcome. Kanina po, nabanggit ni Senator na nung nakaraan, number 14 siya. Kami ni Gov, tayong lahat babawi tayo. Tama po ba? Babawi ang bayan ng Botolan kay Senator Amy Solusyon. Senator Amy, babawi ang bayan ng Botolan. Tayong lahat po, kasama si Gov, babawi. Maraming salamat, Senator Amy, sa bigay nyo sa ating mga mag-aaral. At ang scholarship assistance din po ni Nanay B, ay magkakaroon na po tayo ng second round. Iayos na nyo ang mga documents nyo, October po natin i-release. Okay? Basta, mga bata, ang pakiusap, mag-aral, ha? So, Amy! Maraming salamat sa inyo. Tayo lahat.
Masinloc at Bayan ng Santa Cruz. Kaya palakpakan naman po natin, Senator Amy Marcos. Amy! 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 Maraming salamat po, Senator Amy Marcos.
Marcos. Kayo po ay magkakaroon ng arroz caldo at siyempre pananghalian. Okay, ito na po yung ating unang 5 na nanalo ng kalahating kabang bigas. Pag natawag po ang pangalan, pumunta po dito sa gitna. Yan po ay galing sa ating pinakamamahal na ama ng lalawigan ng Zambales, Governor June Edane. At ang nauna po ang maswerte, Tangkoy Dumulot. Laarni Akoma Panan, Asuncion Abrida, Mirna Torres, Maria Cleofe Mia, Tangkoy Dumulot, Laarni Aquino ba ito? Laarni Aquino Panan, Asuncion Abrida, Mirna Torres, Maria Cleofe Mia. Sana po sila. Linda Tangkoy Dumulot, Laarni Aquino. Ayan po sila. So, congratulations po. Yan po ay galing sa ating mahal na Governor June Edane. Another 5. Noemi Somalde, Aprilin Marticio, Aisha Talaveño, Edna Supan, and Jean Ignacio. Mormi Somalde, Aprilin Matricio, Aisha Talivino, Edna Supan, at Talavera. Edna Talavera, dyan po kayo sa kita. Christian Jean Ignacio. Yan. Staff, yung kalahating kaban, saan na? Patulong mga staff. Yan. May request. Paayos po tayo ng pila. So may request po sa ating kapulisan, kung pwede po, sana ba yung mga PNP? Mga PNP, patulong po kami
DSWD, medyo naantok ko. Sana mga PNP. Patulong po kami sa pila. Salamat po. Ayan, pinahanap na picture na. Okay, pwede na po. At mayroon pa po tayo. Mayroon pa tayong 10 kalahating kaban, 5 mountain bike, at 1 cellphone. Ayan. So habang inaayos pa po natin, so may request na Mayor Jun Omar at Dani Orchestra na bigyan nyo kami ng awitin. At get ready din po ang ating talent na galing sa bayan ng Botolan, yung pinagmamalaki ng bayan ng Botolan, ang Kahobi Sisters.
Congratulations sa'yo. And now for the intermission number. Hahantugan po tayo ng awitin ng ating ipinagmamalaki po ito ng bayan ng Subic. Walang dilit iba, parang kakanta. Apong! Apong! Palakpakan nila si Apong! Ang kakanta ko ay, I can stop loving you. Oh, sige, fine, tugtog. Gusto ko yung masaya. Sa ating Governor John Aitane at mga Aitane nating fathers. Inabati ko sila magandang tanghali at tanghali na talaga. Bago tansya, mamaya. Tapos na, tansya. Bago bangsi. Yeah. Magandang tanghali sa kilay, papatel. Ako ay po si Abog, ang Governor. Kita na isa, Konsyo! Pagpakan niyo naman ako, ha? Pagpakan niyo naman ako kahit naman paano. Kaya ako, may pumapalakpak. Pagdating sa okasyon, nandiyan ang ating amalang paglalagay sa Malis. Go, John Aitane! Sa Konsyo! Amalang Governor John Aitane! I can stop loving you. Karayan, Wars Balse. Sige, fight! Oh, sige. Sa ating mga nanay ito na nagkaupungan, umagang ito. Awit ako sa magandang Balse. Balse. Sabi ni Karayan. Sabi ni Karayan. Ayos yun, ayos. Umpisan mo! Umpisan mo na! Sige!
na champion sa Samba to Class. Saan si Larcy? Halika, Larcy. Alam mo, Nick, ganyan din ang katawan ko noon. Oo. Kakakanta ko rin, kaya lumaki ng ganito. Alright, magandang hapon po sa inyong lahat. Ayan, sana po itong inandun ko, itong pinrepare ko pong song is magustuhan niyo po. Ayan, kahit lagi ko siyang kinakanta. Ayan, kung alam niyo po yung song, pwede po kayo sumabay. Kung alam niyo. Charot lang, joke lang po. Alright, and here's my song for you guys.
babalik po ako mamaya. Thank you so much po. Thank you, Miss Larcy. Miss Marie, for the announcement. Sa lahat po ng estudyante na nakapila, kung maaari po, umupo muna po yung iba sa upuan. Tatawagin po ang inyong pangalan based po sa pagkakasunod-sunod po sa payroll. So, maaari po kayong umupo after po ng verification.
Mas malawak ang langit kesa sa lupa. Mas maraming solusyon kaysa problema. Ay may solusyon, ay may solusyon. Ang tunay ay kayo ang solusyon. Gobernador kayo, na-overthinking naman yan na ang laki-laki. So mag-atrasado, gobernador.